Ng katapatan, kadakilaan, at kanyang pagkilos. Naniniwala ba kayo na ang Diyos ay tapat, dakila at kumikilos? Ngayon, sa ating paglakad buhay Kristiyano, minsan, inaalam natin, gusto natin malaman, paano ba kumikilos ang Diyos? Madalas kong sabihin yung katagang, kung gusto ng Diyos, walang makapipigil. Pero kung ayaw niya, walang makapipilit. Paano nga ba kumilos ang Diyos? Ang pagkilos ng Diyos, kaakibat nito, yung tinatawag nating katuwaan niya. Okay? Kaya siya kumikilos kasi natutuwa siya eh. So, paano ba natin mapapasaya? Paano ba natin mapapatutuwa ang ating Diyos? Kasi ang Diyos, kapag kaya natuwa, nag-blow out yan, nagpapala. Kaya ang pamagat ng ating studies tonight is 4 things that pleases God. Again, let us ask for prayer. Father in heaven, tunay nga po, Panginoon, na kayo po ay Diyos ng pagpapala. At kapag po kayo natutuwa, naniniwala kami, O Lord, na kayo po ay nag-blow out, nagpapala. Hayaan niyo, Panginoon, sa simpleng mensahe, makuha niyo po ng pagpapala ang bawat isa. Ihanda niyo kami, Panginoon, at kayo lamang po yung makita. And thank you po, God, for this privilege. Muli po ay sumasama sa inyo. Dumudulog. Tungtungan niyo po, Panginoon, ang inyong lingkod. Kayo po ang maitaas at kayo lamang po yung marinig namin. Maraming salamat, Ama. Patuloy ka po namin tataas. Patuloy po namin kayo papupurihan sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Okay, ganito yan. During the ministry of Jesus Christ, dito sa kanyang earthly ministry, matutunghayan natin, ano ba yung mga bagay that Jesus turned his head, turned his attention, and at the same time, declare blessings. Paano ba makikita natin sa Biblia kung paano lumingon, paano namansin, paano nagpala ang Panginoong Jesus sa kanyang earthly ministry? Ngayon, ang pamagat natin, sabi natin, 4 things that pleases God. And we will look on the ministry of Jesus Christ on His earthly ministry here. Ngayon, unang-una, what pleases God? Of course, faith. Di ba? Without faith, it is impossible to please God. Alam na natin yan. Tapos, ang sabi dito sa Matthew chapter 6, gusto ko pa rin kasing bagiting ito. If you have your Bible with you, you can read with me in Matthew chapter 6, 28 to 32. What pleases God is faith. Kasi ang sabi sa Matthew chapter 6, 28 to 32. And why do you worry about clothes? See how the flowers of the field grow. They do not labor or spin. Yet I tell you that not even Solomon in his splendor was dressed like one of these. If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and much more, and tomorrow is thrown into the fire, will He much more clothe you, you of little faith? So do not worry, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. Dito sa verses na ito, makikita natin yung pananong ni Jesus Christ. He was speaking here. Sabi niya, why worry? Oh, you of little faith. Doon siya natitinag eh. Kasi ang sabi niya, huwag kayong matakot eh. Although ang context dito is about worry, pero kapag paikot-ikutin mo pa rin doon, trust pa rin yung kakanat na nun eh. Wala ka bang tiwala sa akin? Sabi niya dito, yung mga bulaklak dyan sa tabi-tabi, yung kagandahan ng bulaklak doon sa tabi-tabi, ni isang mga bagay na yan, ni Solomon hindi nagkaroon. During that time, makikita ninyo si Solomon ang pinakamaraming nagawa, pinakamayaman during this time, pero hindi siya nagkaroon ng ganung kagandang kulay. Tulad nung sa bulaklak na sinabi ni Jesus Christ na bukas makalawa matutuyo at itatapon lang. Yun dinadamitan ng Panginoon, ikaw kakaya. So you have to exercise your faith because that pleases the Lord. Dito sa isang bagay, sa sitwasyon sa nangyari dito sa ministry ni Jesus Christ during His
earthly ministry. Nung lumalakad siya sa tubig, di ba? Tandang-tandaan niyo yan. Tapos sabi ni, may kamunguyaw yata, mga disciples niya. So, nung lumapit-lapit na si Jesus Christ, napansin niya si Jesus Christ, sabi ni Peter, Lord, pwede ba akong lumapit sa iyo? O tara rito, lumapit ka. Lumakad si Peter, di ba? Tandang-tandaan niyo. And then suddenly, lumubog siya. At iyon pinansin ni Jesus Christ. Sa Matthew chapter 14:31. Nung lumubog si Peter, ginawa ni Jesus Christ at sinabi sa kanya, immediately, Jesus reached out His hand and caught him. You of little faith, He said, why did you doubt? Ayaw na ayaw ng Diyos yung doubt mo yung kanyang kakayanan. Kasi that is an insult to Him. Nung lumalakas si Pedro, tuwang-tuwa siya eh. Pero nung nag-doubt siya, pinansin siya ng Panginoon, bakit ka nagduda? Nandun ka na eh. Malapit ka na. Makukuha mo na. Magkakahawak na tayo. Meron pa, dito sa Matthew chapter 8, verses 8 chapter 10. Natatandaan nyo yung isang centurion. Dito sa centurion na ito, sabi niya, may sakit yung servant ko, may sakit siya eh. Ngayon, gusto ko sana siyang gumaling. O sige, puntahan natin, sabi ni Jesus Christ. Pero ang sabi niya, no need, wag mo nang puntahan. Kasi ako mismo, isang leader, kapag sinabi ko sa mga tauhan ko na pumunta ka doon, pumupunta sila, sumusunod sila. Ganun din ang paniniwala ko sa iyo. Sabihin mo lang yung salita mo, alam ko gagaling yung aking may sakit. Kaya ang sabi niya dito sa Matthew chapter 10, Matthew chapter 8 verse 10, when Jesus heard this, He was amazed and said to those following Him, truly I tell you, and I have not found anyone in Israel with such great faith. Tingnan nyo yan. He was amazed. Di ba nakakatuwa, yung si Jesus Christ mismo hahanga sa'yo? Yung tibong nakatalikod siya, tapos bigla na lang siyang lilingon para sa'yo, papansinin ka niya. And there is yung papuri dun sa tao in that sense. Kasi sinabi niya, truly I tell you, I have not found anyone in Israel with such great faith. Tapos, kasunod nung paglingon na yon, pagpapala dun sa centurion. Pagsunod nung papurit na yon, pagpapala at pag-blow out doon sa centurion. Sa Matthew chapter 8 ulit, and jumping to 13, then Jesus said to the centurion, go, let it be done just as you believe it would. And his servant was healed at that moment. Sa ibang translation, at that very hour. Saktong-sakto, nung binanggit ni Jesus Christ, yung pagpapagaling ngayon, yun din yung time na gumaling yung kanyang may sakit. And it was confirmed dun sa servant na sumalubong sa centurion nang pauwi na siya. Sabi niya, anong oras gumaling? Yung ganitong oras. Ganun din yung oras na sinabi sa akin na magaling na yung aking may sakit. Isang bagay na dapat natin laging tatandaan. If you want really to please God, you have to exercise your faith. Meron pa. Natatandaan nyo, nung meron papunta si Jesus Christ sa bahay ni Jairus, dahil merong namatay at bubuhayin na may sakit o patay sa lugar na yon. Habang naglalakad siya sa kanyang earthly ministry, maraming tao at halos pinagkakaguluhan siya. Merong isang babae na nagpupumilit at nagkaroon ng motivation sa sarili niya and even exercising her faith that if I will cross this crowd and touch even yung pinakamaliit na cloak o yung pinakamaliit na parte ng kanyang damit, gagaling ako sa aking 12 years of living. Natatandaan niyo yan. Sabi dito sa Matthew chapter 9 verse 22, Jesus turned and saw her. Take heart, daughter, he said. Your faith has healed you. And the woman was healed at that moment. Alam na alam niyo yung pangyayaring ito. Kasi dito sa Matthew, sinabi na lang kagad ng ganyan. Pero kung titignan niyo sa Mark chapter 5, i-detailed diyan kung paano na-overcome nung bleeding woman na yon yung kanyang
mga fears regarding do sa crowd, sa malalaking tao. So hinawi niya yon at mahawakan lang. And at the same time, pinaamin siya eh. Nakita niyo yung faith na yun, yung exercise ng bleeding woman na yun. Nung nahawakan niya, pinansin sa ng Diyos. Sabi niya, sino yung umawak sa akin? May lumabas na power, sino yun? Gusto niyong mapansin ng Panginoon? You want to please God? Exercise your faith. Yun lang naman din yun eh. Kaya ang sabi niya, yung kanyang pagbati, go. Dito sabi niya, take heart, daughter. Your faith has healed you. So, you want to please God? Exercise your faith. Meron pa. Actually, sa lahat ng miracle at pagpapala ng Panginoon at pag-blow out niya sa mga taong nasa paligid niya during His earthly ministry, makikita din natin na nagpagaling siya ng mga bulag. Merong dalawang bulag. May dalawang bulag na sumusunod sa kanya. At sinabi niya ng mga bulag sa kanya, have mercy on us, son of David. Minsan, nung Bible study ko, tinanong sa akin ito, di ba son of Joseph siya? Bakit son of David yung sabi ng mga bulag? Na-confuse naman ako noon during that time. So, son of David, because di ba sa lineage ni Jesus Christ, nagmula siya kay David. At the same time, itong nangyari na ito, nung nandun na si Jesus Christ, base dito sa Matthew chapter 9, 28 to 29, when he had gone indoors, the blind men came to him and he asked them, do you believe that I am able to do this? Alam niya, na-impress na si Jesus Christ nung sumigaw sila. Pero hindi pa natapos yun. Hindi man dito sinabi sa text, siguro, nangulit-ngulit-ulit pa rin tong mga ito. Kasi pumasok na siya eh. Dahil sa pag-iingay siguro itong dalawang ito, pinatawag na sa disciple, sige na, papuntahin niyo na nga rito at kakausapin ko sila. At ang sabi sa kanila, do you believe that I am able to do this? Naniniwala ba kayo na kaya kong gawin yan? Kaya mong gumaling? At ito yung nakakatuwa sa Panginoon eh. Hindi siya namimilit. Kung ayaw mo, hindi ka niya pipilitin eh. Do you believe that I can do this? Kung sinabi nilang hindi, biro lang yun. Do you think gagaling sila? Kaya ang sabi nila, yes Lord! They replied. Then he touched their eyes and said, according to your faith, let it be done to you. Nakuha niyo po yung point doon? Jesus Christ touched their eyes. Ito yung isang bagay na nagpapakilos sa Diyos. Pero pagka meron kang sincere faith sa Kanya, pagka talagang ipinagkatiwala mo yung kayang-kaya niya ito, kung yung opposite din naman natin pag-aaral ito, what displeases the Lord is lack of faith. Diba? Sinabi ni Lord, kaya ko bang gawin ito? Parang hindi. That insults the power of God. Maraming magkakataon sa ating buhay na iinsulto natin ng Diyos eh. At hindi lang minsan siguro napapansin, pero it insults the power of God. May pinapagawa sa'yo, hindi ko kaya yan. Bakit nililimitahan natin ang kapangyarihan ng Panginoon? That should not happen. Because God is in control and is so powerful. Makikita ninyo kanina, what ang title natin, 4 things that pleases God. Una, faith. And pangalawa, loving heart. Dito makikita natin yung tinatawag nating extravagant love. Kapag meron kayong mahal, usually, walang halaga sa inyo, lalo na yung mga galante talaga. Wala silang pakialam kung gaano yung gastos na maaaring magastos nila dahil sa mahal nila. And this is an extravagant love in a sense of material things probably. But this is a point of showing how expensive your love to Him, yung pagmamahal ba. At ito ay ginawa na ng marami din dito sa earthly ministry ni Jesus Christ. But before that, I would like to point out yung pangyayari dito sa paglalagay. Although the context here is about giving, how it becomes a loving heart.
Kasi dito sa focus, dito sa giving ng poor widows, natatandaan nyo na observer si Jesus Christ. Naupo siya, maaari, at dinignan niya yung mga naguhulog dun sa templo. At sa kanyang pag-aaral, nakikita natin na naguhulog yung mga mayayaman, naguhulog ang mararami at sobra siguro kalalaki kasi mga wala pang papel noon. Talagang naglalakasan siguro yung ingay nung paghuhulog nila ng kanilang maarag kanilang offering. At nang ito'y dumating na itong widow na ito, itong poor widow na ito, i-describe dito hindi lang siya basta widow. He is really a poor widow. Nung naghulog siya, siguro walang narinig si Jesus Christ eh. Dahil siguro gumaganong-ganon pa bago lumaglag sa sobrang nipis. But pinuri siya ng Panginoon. Ito yung nagpagalaw sa puso ng Panginoon. Ang sabi dito sa Mark chapter 12, 41, 43, what I'm about to tell you, miniting niya yung kanyang mga disciples eh. Ito yung sasabihin ko sa inyo, sabi niya, the poor widow has put more in the offering box than all of the others. They all gave a lot because they are rich. But she gave even though she is poor, she put everything she had. She gave all she had to live on. Iba kasi mathematics ng Panginoon eh. Ibang mathematics ng Panginoon. Tinitignan niya yung natira. Hindi kung ano yung binigay mo. Kung titignan niyo lahat yung verses na binasa ko mula kanina, pag tinignan niyo sa ibang gospel, inuulit nila yan. Ito, nangyari din ito sa Luke chapter 21 verses 1 to 24. So meron silang mga, kung i-correlate mo yung mga pangyayari, merong kinasabi nating inulit sa kabilang gospel. Nailimutan ko lang yung term regarding this, pero yung mga bagay daw na inuulit sa Biblia, yun yung mga bagay na binibigyan ng diin. Kaya inulit yan ng Panginoon, kaya inulit yan dun sa Biblia para ma-point out yung madiin na katuruan. Minsan sa pagbibigay natin, minsan sinasabi natin parang out of duty, hindi out of love. Hindi rin natin masabi itong poor widow na ito, na siguro kaya siya lalong wala na siyang mailagay doon, baka nagbigay pa siya bago siya pumunta doon sa temple. Baka may mas mahirap pa sa kanya. Naging blessing muna siya sa iba, and then pagdating niya sa temple, hindi hulog niya na ulit lahat. Ang tanong ko po sa inyo, di ba sabi ko sa inyo kanina, iba yung mathematics ng Panginoon eh. Ang tingin niya, yung natira at hindi yung naibigay o yung nawala sa iyo sa pagbibigay. What is really true giving? Ano ba talaga ang tunay na pagbibigay? Meron po ba kayong ideya dyan? Maaari kasing nagbibigay tayo kasi sobra na lang sa atin. Kasi patapon na to sa basura eh. Ibibigay ko na lang kaysa mapapasura pa. But it hurts you. Nasaktan ka ba nung ibinigay mo yung pabasura na yon? Nasaktan ka ba dun sa ibinigay mong sobra sa mga meron ka? Wala naman, di ba? Kaya nga, kung ipaparalel nyo yan, sabi niya, love your enemy. Kung titingnan nyo doon, although ang sabi doon, love your enemy, pero tingnan nyo yung katuruan na kasi yung mga masasamang tao, love din naman nila yung mga mahal nila sa buhay. What is that? Ano yung sense noon? Kasi walang effort. Alam mo yun, yung point na ganon, yung wala man lang ka-effort sa pagbibigay. Ang true giving talaga is when it hurts. Kapag kayo nagbibigay, yung talagang nasasaktan kayo. Kasi kung nagbigay kayo, sobra lang naman yun, ano yun sa Diyos? Do you have a loving heart? Minsan nagpupunta tayo at may mga nangangailangan dito. Kukumputin mo muna kung ano yung dapat mong, teka lang, wala pang bayad dito. Ito may sobra, ibibigay ko to sa iyo. Nasaktan ka ba? Hindi true giving yun. Yun yung ibinigay nung poor widow. That is why pinuri siya ng Panginoon. Gusto mong purihin ng Panginoon? Give when it hurts.
Meron pa. Meron isa ulit pangyayari dito sa isang tinatawag nating Great Gate Crusher. Ito hindi naman to invited eh. Pero in-invite si Jesus Christ sa isang bahay ng Pharisee na pangalan ay Simon. At sa kanyang pag-upo, merong isang gate crusher na dumaan sa likod niya. At umahiyak at humahabulgol. At sa pagluha na yon, napunasan ng kanyang buhok, which signifies the pride of that woman, yung paa ng Panginoong Jesus. And hindi lang yon, yung mamahaling alabaster flask, talagang ibinigay at sinaboy niya ni Jesus Christ at humalimuyak sa buong tambahayan. Marami nagsasabi na it was also tinanggihan o hinarang ni Judas Iscariot. Sabi niya, what a waste, bakit natin sasayangin ito? Kailangan ibenta na lang natin to, kumita pa tayo. Pero inaalay niyon kay Jesus Christ itong babaeng ito. Tingnan niyo to sa Luke chapter 7, 37 to 38. Ito yung sabi ni Jesus Christ doon sa pangyayari din na ito. And behold, a woman in the city who was a sinner, when she knew that Jesus Christ sat on the table in the Pharisee's house, brought an alabaster flask of fragrant oil, and stood at his feet behind his weeping. And she began to wash his feet with her tears, and wiped them with the hair of her head. And she kissed his feet, and anointed them with fragrant oil. Etong Luke chapter 7 na ito, ito-correlate ninyo ito, meron ulit ito sa Matthew chapter 26. So, ibig sabihin, isang istorya, talagang dapat natin bigyan ng diin. Hindi dapat isa balong bahala, kasi nabasa mo na nga dun sa Book of Luke eh. Pagpunta mo sa Matthew, nabasa mo na naman. Talagang binibigyan ng diin itong ganitong mga mensahe na ipinapakita yung tunay na pagbibigay, tunay na pagsisisi, extravagant love ni Jesus Christ. So meron na tayong E, meron na tayong L. Ano pa kaya? So what pleases God is letter O. Tandaan niyo po yung acronym kasi mabubuo yan mamaya. Flower base. O nasa na tayo? FLO. O malapit na yon. Okay. What pleases God is number 3, obedience. Tuwang-tuwa ang Panginoon sa mga masunurin. Tuwang-tuwa ang Panginoon at siya ay talagang nagagalak, nagpapala, nagbibiyaya sa mga taong sumusunod. Natatandaan nyo yung isang istorya ulit sa Luke chapter 5 when Jesus Christ was starting His ministry. Nandito yung isang preach niya sa isang malapit sa dagat at nakakita siya ng boat. Nakita niya na kasi naglilinis na ng net, tapos na yung fisherman. Tapos sinabi niya dito sa Luke chapter 5 verse 3, then he got back into the one of the boats, okay, which was Simon's, and asked him to put out a little from the land. And he sat down and taught the multitudes from the boat. So ito yung pangyayari niyan. Sabi niya, pwede bang magamit yung boat mo, Simon? Tapos, since pinagamit mo na naman, tulak mo na nga papunta roon para makita ko itong mga tao at makapag-preach ako ng mabuting balita. At sinunod siya ni Simon, which is called now Peter. When he had stopped speaking, he said, Simon, launch out into the deep and let down your nets for a catch. Kasi during that time, maglilinis na sila, wala silang nahuli. So, eto na naman. Nagutos na naman ang Panginoon. But Simon answered, anong kagandahan sa Panginoon? Pwede kang sumagot eh. Huwag lang pabalang ha. Pwede kang sumagot, itanong mo sa kanya, ibabalidate niya yan sa'yo. Ang sabi ni Simon, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net. Nevertheless, at your word, I will let down the net. Ilang beses na tayong inutusan ng Diyos. And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. So they signaled
to their partners in the other boat to come and help them. And they came and filled boats so that they began to sink. Halos lumubog na yung barko o yung kanilang boat sa mga fishes. Ganon yung pagpapala ng Panginoon kapag marunong tayo sumunod. Inikilala niya at hindi naman siya ganon na mag-uutos na wala kang mapapalang pagpapala. Parang yung mga masusunurin nating mga anak. Alam mo yung napiplease ako kapag talagang nandun ka agad, nakatakbo, tapos sinusunod ka agad. Alam mo yung treatment, iba eh. Although sabihin natin, bawal ang favoritism, pero yung point na pagsunod sa'yo, paggalang at pagrespeto, bibigyan mo ng panunumbalik na sukli doon sa binibigay sa'yo. Kaya, bilang mga anak ng Diyos, may mga utos ang Panginoon. We just have to follow it. And surely, pagpapala ang kaakibat nito. Itong nangyari na ito, yung pangingisda na ito, naulit ito sa resurrection eh. Nangyari yan ulit nung di ba, wala na silang ganang mag-preach ng gospel. So, ang ginawa nila, nangisda na lang sila. And all night again, wala na naman silang na-catch. Tapos ito si Jesus Christ, resurrected, inutusan sila, layo mo ulit doon. So, inulit-ulit ito kala Peter para ipakita sa kanila isang ideya na ang pagsunod, kaakibat ay pagpapala. Itong first miracle ni Jesus Christ, natatandaan niya, what is that? Turning water into wine. Dito sa John chapter 2, isang pangyayari sa kasalan ang kailangan bigyan ng kasagutan. Dahil mapapaya yung parte ng mga mag-anak. Probably, this could be the relative of Mary. And Mary talked to Jesus Christ, sinabi sa kanya, the time has not come yet. Tapos inutusan na sundin ang anumang sasabihin ni Jesus Christ. Ngayon, ganito. May mga servant na inutusan si Jesus Christ. Ang sabi ni Jesus Christ dito sa John chapter 2 verse 7 to 8, fill the water pots with water. What did they do? They filled them up to the brim. And he said to them, draw some now and take it to the master of the feast. And what they did? They took it. Nakita nyo, si Jesus Christ hindi naman siya instant na naglagay doon ng tubig. May inutusan siya. Ngayon, kung hindi sumunod yung mga inutusan niya, magkakaroon ng alak? Hindi lang yon. Meron pang isang test. Kailangan dalhin mo yan, kahit hindi ko siguro sabihin at wala namang pangalan yung naglagay ng mga tubig na yun, yung mga servant na yun, they exercise their faith. Naniwala sila kay Jesus Christ. And what happened? Pag-blow out, isang sambahayan, isang nayon ang nag-inuman ng pinaka-best wine. Ang pagsunod, kaakibat, pagpapala. Dapat lagi natin maintindihan yan. So, nasa na tayo? What pleases God? Faith. Loving heart. Obedience. Actually, marami pa siya eh. Flower-based nga yan. Ayun, lastly, but I will end on this para hindi masyado siyang mahaba, is yung W, which is God pleases to a worker. Ano yun? Bakit worker? Alam nyo, kapag bubuksan nyo yung kumbaga sa pelikula, yung telon, pag binuksan nyo yung telon, may makikita kayo dapat kagad, di ba? Parang Biblia yan. Buksan nyo kagad yung Biblia. Saka magmumula sa Genesis. Pagbukas mo, Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. You will see the character of God right away, then and there. That God is a worker. Galit si God sa mga lazy. Do you want to please God? Work. Tayo lahat nandito, kasi tabi natin, OFW tayo, and we really work. Siguro dito sa lugar na ito, maaaring wala tayong problema. Dahil talaga tayo nandito para kumita. Kasi yun din yung sabi ni wisest man ever walk on the face of the earth, na si Solomon. Ang sabi niya sa Ecclesiastes chapter 10, verse 19, a feast is made for laughter, and wine makes merry, but money answers
everything. There might be an exaggeration on this, answers for everything. Pero behind it, there's a truth in it. Napakaganda. Kaya nga tayo nandito dahil sa money, di ba? Kung marami ba kayong money, umaalis pa kayo sa Philippines. Eh, siyempre, baka magliwaliw na lang kayo. Which ayaw din naman ng Panginoon nyo, kasi nga baka pumunta ka dun sa laziness. Pero ang isang katuruan na makikita natin dyan that money answers everything is, kaya alam naman, kaya nagkakaroon din tayo ng mga tinatawag nating kasiraan doon sa pamilya. Nagkakaroon tayo ng broken family. Kung rin, minsan siguro sa money din. Kung at the bottom line of it, money pa rin. Kasi humiwalay itong si lalaki, pumunta ng abroad, nangulila itong sila babae, at naghanap ng ibang kalungan. Dahil sa pera pa rin, dahil nagpunta pa rin. Ang root word pa rin, pera pa rin. So what Solomon advised? Make money as many as you can. Kaya hindi rin ako naniniwala. Dito may nakatabi ako dito during the enrollment. May asawa daw siya, retired na. Talaga, retired na. Kasi nakikita ko yung babae, mukhang early 40s lang. So, sinabi niya sa akin yung edad niya, kasi tinatawag ko siyang ate. Baka ako mas matanda ako sa kanya kasi masyado siyang bata sa paningin ko. And then sinabi niya 44 siya. Ganun. So, baka ako matanda yung asawa nito. Kasi ang sabi niya, retired na yung asawa niya. So, ilang taon na kako yung asawa mo? 49. 49? Nag-early retirement na siya. So, ang point ko lang doon, 50 years old, kung mabubuhay ka pa ng 30 years, sabihin na natin 30 years kang walang kinikita on your own. Kasi resign ka na eh. O sige, may pension ako. Pero ano gagawin mo within 30 years? It's too early. Di ba? Sabi dyan, money is the answers for everything. Magtrabaho pa tayo. Habang kaya at pinagpapala, magtrabaho pa tayo. At along the way, kung talagang gusto mo i-enjoy yung buhay mo, and then enjoy it. Kasi God is a worker. At napiplease ang God dun sa mga worker. Araw-araw kumakain tayo. At yung 30 years na yun, araw-araw kang kakain. At kung aasa ka na lang dun sa pension mo, tataas ang bilihin. What will happen then? Tsaka ka mag-iba ng desisyon, kailangan ko mag-ano? Kung may lakas pa kayo at talagang hindi kailangan pa ng katawan nyo, nasa ano natin yan eh, nasa genes natin yung pagtatrabaho. Kasi nga, di ba, in the beginning, God created the heavens and the earth. God is a worker. And until now, God is working really. Hindi ba kayo naniniwala? O naniniwala ba kayo na tumatrabaho pa rin ng Panginoon? Lalo na sa buhay nyo. How it changed you from glory to glory, isang trabaho na ginagawa ng Diyos. At trabaho ng Diyos, ay dapat ipagpasalamat natin sa Kanya. And in return, dapat ganun din tayo. Money is the answers for everything. Mukha naman pera to si Brother Oliver. Kung ayaw nyo ng money, bigay nyo sa akin. Itutulong natin sa mga taong nangangailangan. Ikaw, nag-aantay ka na lang sa pension mo, pero may mga kapatid ka, kamag-anak, nasa paligid mo na nangangailangan. Kung ayaw mo nang magtrabaho o ayaw mo na ng pera dahil sapat na para sa iyo yung pension na yon, sapat na para sa iyo yung pension na yon, paano naman sila? Walang nabubuhay para sa sarili lamang. We have to work. Kaya nga ang sabi dito sa Proverbs chapter 6, verse 6, tignan mo ang mga langgam, ikaw na taong ubod ng tamad. Pamumuhay niya'y masdan mo at nang ikayo ay mamulat. Isang sampal sa taong tamad. Isa pang sinabi ni Solomon sa Proverbs 21 verse 25. Gutom ang papatay sa taong batugan, pagkat ayaw niyang ikilos ang kanyang mga kamay. Ano daw ang papatay sa batugan? Gutom. Gusto niyong mamatay sa gutom? Magtrabaho kayo. Sabi ni Solomon din sa Proverbs chapter 26, ito yung mga dahilan nila. Sabi nila, sa isang dito na, di bali na daw tamad, hindi naman pagod. Okay lang sa'yo, pero mamamatay ka sa gutom. Ang sabi dito sa Proverbs chapter 26, 13 to 16, ito yung katwiran nila. Ano ang idinadahilan ng taong batugan? May leon sa daan, may leon sa lansangan. Kaya ayaw lumabas eh. Kasi meron daw leon sa lansangan.
Kung paano lumalapat ang pinto sa hamba, ang batugan naman ay sa kanyang kama. Meron akong, siguro nakikita ko rin itong minsan, na kapag nakakakita daw siya ng kama, para siyang hinihila. Oo, meron daw ganon. At talagang nag-hibernate siya. Talagang maghapong nakatulog. Wala nang nagawa maghapon. Ang kamay ng tamad ay nadidikit sa pinggan, ni hindi mailapit sa bibig dahil sa katamaran. Kaya pala namamatay yung gutom, yung mga tamad. Kasi kakain na lang, hindi pa may unat, ano? It might be literal, it might be symbolic. Ang palagay ng tamad, siya ay mas marunong kaysa 7 taong wasto kung tumugon. Ito pa ang isa problema sa tamad. He thinks that he is wise, but he is not. Alam niyo po yung katamaran, sa Newton's first law of motion, ito yung sinasabi niyan. First law of motion states that an object in motion, yung gumagalaw daw ng isang object, tends to remain in motion. And an object at rest tends to remain at rest. So yung mga tao daw na gumagalaw, ang tendency pa niyong gumalaw pa ng gumalaw. At ang mga tao nga sa nakahinto, talagang hanggang ganun na lang sila. This law applies to people, same as our attitude or moods. Parehas lang yon. If you look for the bad things in a person, you'll find it. But if you find good things, you'll also find. Nobody is perfect. Sabi nga nila, nobody is perfect. Naniniwala ako doon. Kahit perfect bad, wala eh. Kasi sa kaloob-looban ng bad na tao na sinasabi mo, there is good in him. There is good in her. Walang perfect. Kahit siya ay bad. Lesson, position yourself. Ano ba ang dapat na pinupuntahan natin? Yung gumagalaw o stagnant lang? Where I would be? On the side of good or on the side of bad? On work or laziness? Ipinakita din ni Jesus Christ yan. Sa Matthew chapter 8 verse 20, ano kaya masasabi ni Jesus Christ? Inulit ito sa Luke 9:58. Jesus replied, merong isang tao kasi humahabol kay Jesus Christ, gusto niya sumama sa kanyang ministry. Sabi ni Jesus Christ, foxes have dens and birds have nests, but the Son of Man has no place to lay his head. Maaaring ang katuruan nito, maaaring sabihin natin, this is to measure, yung sukatin mo muna yung pagsunod mo kay Jesus Christ. Pero at the end of it, kung titignan din natin, ganun ka-busy si Jesus Christ eh. Kasi kung saan siya lumulugar kung may bahay siya sa Nazareth, babalik pa siya doon. Nandun na siya sa kung saan man doon. Di ba? So isang bagay na katuruan ng kasipagan ng Panginoon kung paano siya magbigay ng mabuting baliya sa mga nakapaligid sa Kanya. Ang sabi niya rin dito sa Matthew chapter 9, and this is an instruction to all of us. Umaalingaw-ngaw hanggang ngayon. When he saw the crowds, he had compassion on them because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. Then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers in his harvest field. Alam nyo, maganda nga, meron tayong kairos, meron tayong mga ginagawa dito sa church. That's not the end of it. We have to move. We have to share the gospel. Kailangan masipag tayo. Itinuro ko kanina, ibinanggit ko muna kanina yung tinatawag natin na napipili sa God sa isang worker. Isang taong nagkatrabaho. Hindi maaaring sabihin natin dito sa trabaho, talagang physical na trabaho sa isang kumpanya, pero pagkatrabaho lalo na sa kanyang kaharian. Isang bagay na dapat nating alalahanin because that pleases the Lord. So what pleases God? 4 things that pleases God. Faith, loving heart, obedience, and work. Isang tanong na dapat nating alalahanin at maaaring matandaan. 4 lang po yan, pero marami pa. Alam niyo naman ng Diyos, boundless ang kanyang mercy, boundless ang kanyang pagpapala, boundless ang kanyang pagmamahal. Do you want to please God? Sa God. Okay, ang sagot ko naman sa inyo, just flow it. Roll it. And you will please God. To God be the glory.
Tayo po muli manalangin. Ama namin, salamat po Panginoon sa maikling mensahe. Dalangin po namin na patuloy po pagpalain ang gabing ito. Patuloy namin maintindihan yung pagtuturo nyo kung paano kayo nilulugod sa aming po mga kilos. We can flow on it, O Father. We can fall on it. We can praise you through these works that you have teach us, O Father. Pagpalain niyo po ang bawat at patuloy ka namin mapapurihan sa lahat ng bagay. Ito po ang aming salamat dalangin. In Jesus' mighty name we pray.